Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Placido. Taong 1957, Bicol. Lumaki si Placido sa piling ng kanyang lolo Paco. Ayon kasi sa matanda, umalis patungo sa ibang bansa ang kanyang mga magulang at iniwan siya nito sa kanya. Magmula noon, hindi na nakipagkonekta ang ama't ina ni Placido sa kanila. Dahil naawa naman ang matanda sa kanya, ito na ang kumupkup sa kanya hanggang sa maging binata ito. Hindi naman naging pabayang apo si Placido. Sa katunayan nito, siya mismo ang katulong ng kanyang lolo sa paggawa ng mga banig at iba pang mga produkto na gawang kamay. Dahil din dito, bata pa lamang siya, ay mulat na siya sa katotohanan na kinakailangan nilang kumayod para mabuhay. Dahil yon ang naging pangkabuhayan nilang maglolo, paminsan-minsan ay nakakarating sila sa ibang bayan. Kahit sa mga karatig bayan kasi ay nagagawa nilang magbenta ng kanilang mga produkto. Di naglaon, ng mga nasa edad na 25 anyos na si Placido, paminsan-minsan ay mag-isa na lamang siyang nagbebenta ng kanilang produkto sa mga kabayanan. Madalas ay lulan siya ng kanyang kariton na hinihila ng kanyang baka. Sa paraang ito, ay hindi na niya kinakailangan pang gumastos ng malaki para lang makarating sa ibang bayan. Isang araw, dahil may sakit ang kanyang lolo Paco at kinakailangan nila ng pambili ng gamot, nagpasya si Placido na umalis at maglako ng natitirang banig nila. Gawa ng halos sa buong baryo nila ay napagbentahan na niya, minabuti niyang pumunta sa kabilang bayan sa mismong pinakaliblib na lugar doon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakbay nang may makasalubong siyang grupo ng mga kababaihan. Kahit na hindi niya alam kung bibili ang mga yon ng kanyang inilalakong banig, sinubukan pa rin niya itong alukin. Ngunit sa halip na bumili sa kanya ay nagwika ang isang babae at nagturo ng baryo na pupwedeng puntahan ni Placido. Ayon dito, marami ang mga taong bibili ng banig niya dahil hindi raw gaanong nakakapunta sa bayan ang mga tao roon, gawa ng malayo ang bayan sa kanila. Noon din, dulot ng kanyang desperasyon na makapagbenta, tinungo niya ang naturang baryo. Wala siyang pakialam kung wala siyang kakilala roon, basta't nakakapagbenta siya. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakbay nang mapansin niyang wala talagang kabahayan sa kanyang dinaraanan. Tanging mga talahiban ang naroroon at halos mga patay rin ang mga puno. Agad na nakaramdam ng kakaibang kaba si Placido. Hindi niya mawari ang dahilan nun, kaya nagpasya siyang tumigil muna sa kanyang biyahe. Dahil nasa mataas na bahagi siya ng lugar, minabuti niyang tanawin muna ang paligid at ang mga nayong malapit sa kanyang kinaroroonan. Medyo nagtaka siya noon gawa ng kokonti ang mga kabahayan na naaabot ng kanyang tanaw. Subalit, nang may makita siyang pamayanan doon, dito na niya naisip ang sinabi ng isang babae na nakasalubong niya. Marahil ay, yan ang lugar na kanyang tinutukoy. Sana nga totoo ang kanyang sinasabi. Kasi kailangan ko talaga ng pera eh. Kung pupwede lang sanang mga halamang gamot ang aking gagamitin, mas mainam sana yun. Wika niya sa kanyang sarili. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad at kahit na medyo malayo na ang kanyang narating mula sa bahagi kung saan siya tumigil, wala pa rin siyang nakikitang mga bahay. Subalit dahil naisip niyang baka malayo pa ang nayon na kanyang nakita, nagpasya na siyang latiguhin ang kanyang baka upang mas lalong bumilis ang lakad nito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakbay
nang mapansin niyang nag-iba ang ihip ng hangin. Parang amuyo ng patay na hayop. Medyo nagtaka pa siya kung saan yun nagmumula, sapagkat nagiging manaka-naka na rin ang mga talahib doon. Hindi na sana niya papansinin ang kanyang nalalanghap at magpapatuloy na sa kanyang paglalakad nang may marinig siyang ungol. Para bang gawa yun ng isang matanda na naghihingalo. Magkahalong awa, kuryosidad at takot ang naramdaman ni Placido ng mga sandaling yun. Ngunit nang lumaon, mas nangibabaw sa kanya ang awa at kuryosidad. Sa kadahilanang ito, bumaba siya sa kanyang kangga at hinagilap kung saan nagmumula ang naturang ingay. Ilang beses pa siyang nagtanong at nagbakasakaling may tutugon sa kanya. Mas naglakad din siya palayo sa karito niya upang hanapin kung saan nagmumula ang ungol na yon. Walang ano-ano, may napansin siyang gumagalaw sa unahan. May talahib ang bahaging yon, kaya hindi niya nakita kung ano ito. Sa kadahilanang yon, marahan siyang naglakad para lapitan ang bahaging yon. Saktong pagkalapit niya, nakita niya ang isang matandang lalaki na gumagapang. Hirap na hirap ito sa kanyang paggalaw. Kita rin ni Placido na duguan ito at gutay-gutay ang mga damit. Nang makita naman siya ng matanda, agad itong nagmakaawa na tulungan siya. Nilapitan niyo ni Placido at gano'n na lang ang kanyang gulat nang malaman na putol pala ang kalahating katawan ng matanda. Magkahalong pagkagimbal at kilabot ang naramdaman ni Placido noong mga sandaling yun. Ngunit dahil naroon na siya at nakuryoso na rin kung bakit ito nagkaganon, marahan siyang lumapit sa matanda. Ano pong nangyari sa inyo? Sinong may gawa niyan? Agarang tanong ni Placido sa matanda. Nung una ay tila hindi narinig ng matanda ang kanyang tanong. Napaungo lang ito at paulit-ulit na nanghingi ng tulong habang sinusubukan nitong iangat ang kamay kay Placido. Sa kadahilanang yon, inulit na lamang ni Placido ang kanyang naging tanong dito. Isang paghagulgol ang sinagot ng matanda at pagkatapos nun nagwika ito. Ang mga babae sa nayon, sila ang gumawa sa akin ito. Huwag ka nang tumuloy sa kasunod na nayon dahil baka magaya ka lang sa akin. Umalis ka na rito bago ka pa man abutan ng tilim. Umalis ka na! Napakunot noon naman si Placido dahil sa winika ng matanda. Agad siyang nagtanong kung anong meron sa mga babae sa nayong nais din niyang puntahan. Subalit sa halip na tumugon, mas lalo pa nitong iniangat ang kanyang kamay at gumapang upang mas lapitan si Placido. Noon din ay may napansin si Placido sa kamay ng matanda. Parang tipak yun ng kung anumang bagay na hindi niya rin matukoy kung ano. Walang ano-ano, biglang naduwal ng dugo ang matanda at kita sa mga mata nito ang hirap. Bilis! Kunin mo ito. Magagamit mo ito sa iyong pagpunta sa susunod na nayon. Huwag ka lang magpapagabi roon. Dahil hindi alam ni Placido kung ano yan, hindi siya gumalaw. Sa halip na natili siyang nakatitig sa matanda, na nooy halos hirap nang makahinga. Maawa ka sa akin. Hanggat nasa akin ito ay hindi ako mamamatay. Tulungan mo na ako't nang matapos na ang aking paghihirap. Isa itong uri ng dignum na kung tawagin ay dignum dugo. Napanganga si Placido ng mga sandaling yon. Hindi niya alam kung maniniwala siya sa sinasabi ng matanda. Ngunit dahil naaawa na rin siya rito, wala siyang ibang mapagpipilian. Kinuha niya ang ibinigay ng matanda sa kanya. Matapos niyang makuha yon, bigla ang napaungol ng malakas ang matanda. Napanganga ito
at animoy naghahabol ng kanyang hininga hanggang sa tuluyan itong malagutan. Hindi na nagawang makapagtanong pa ni Placido kung para saan talaga ang bagay na ibinigay ng matanda. Subalit, napanganga na lang din siya at agad na kinilabutan nang makitang sa iilang segundo lamang ay naagnas na ang katawan ng matanda. Dulot ng kanyang namumuong takot sa sistema, nagmadaling bumalik si Placido sa kanyang kangga at sumakay na lang dito. Naalala niyang kailangan pala niya ng pambili ng gamot ng kanyang lolo Paco, kaya noon din mismo ay hinataw niya ang kanyang baka upang magsimula na itong maglakad. Habang patungo sa maliit na nayon na naroroon, naging panay ang paglinga ni Placido. Naalala niya ang mukha ng matanda at ang sinabi niya patungkol sa mga kababaihan sa naturang nayon. Bahala na. Hindi ko man alam kung ano ang aking magiging kapalaran doon. Ang mas mahalaga sa ngayon, para sa akin ay ang pera na pambili ng gamot ni Lolo. Ani ni Placido sa sarili. Napatitig na rin siya sa ibinigay sa kanya ng matanda at agad ding nakaramdam ng kakaibang kilabot. Napatanong na lang siya kung ano ba talaga ang bagay na yon at kung bakit nang pakawalan yon ng matanda ay biglaan itong namatay. Makalipas pa ang humigit kumulang 30 minuto, nakarating siya sa naturang nayon. Malayo pa lang siya sa mga kabahayan, ay natanaw na kaagad niya ang mga taong nakaabang sa kanyang pagdating. Ang mga titig nila ay napaka-misteryoso na hindi matukoy ni Placido kung talaga bang natutuwa sila o nayayamot sa kanilang pagdating. Saktong pagkalapit niya sa unang bahay roon, agad niyang inalok ang babaeng nakatayo sa tapat ng bahay nito at hindi naman siya nabigo. Nung makita ng ibang taga roon na naglalako pala ng banig si Placido, kanya-kanya sila ng takbo ng papalapit sa kanya. Nung mga sandaling yon, napansin kaagad ni Placido ang mahabang mga buhok ng kababaihan doon. Amoy na amoy rin niya ang mga buhok ng mga yon na parang amoy isda. Sinubukan niyang wag nang pansinin yon at ituon na lang ang kanyang atensyon sa pagtitinda. Sa kabutihang palad naman ay nakabenta siya ng 5 banig at sakto na ang kanyang pera para pambili ng gamot ng kanyang lolo. Nasa ganoong sitwasyon siya nang mapansin niyang biglaang nataranta ang mga aling yun. Lahat sila ay parang naging aligaga na hindi alam kung ano ang gagawin habang kaharap si Placido. Walang ano-ano, may 2 batang babae ang mabilis na lumapit kay Placido. Nagtanong sila sa isang ale na kung si Placido na raw ba ang para sa kanilang hapunan. Sinita naman agad ng ibang ale ang 2 at sinabihang umuwi. Napalingon si Placido sa 2 bata na yon at sa hindi niya inaasahan, biglaan siyang nilapitan ng mga yon at kinagat. Inakala ni Placido na naglalaro lang ang 2 yon, kaya hinayaan na lang niya ang mga yon. Subalit, lahat ng mga ale ay nagulat nang napahiyaw ang 2 bata. Napaatras sila at kita ni Placido na nasunog ang kanilang mga bibig. Maging ang mga ale ay napaatras din nang makita ang nangyari sa mga bata. Noon din ay bigla ang nagalit ang ina ng 2 dahil sa nangyari. Tinitigan niya ng mabalasik si Placido, tsaka ito nagwika. Umalis ka na rito. Tayo. Bago pa man may mangyaring masama sa'yo. Alis! Napatitig si Placido sa kanila at sa hindi niya malamang dahilan ay tila nagbago ang mga anyo ng mga kababaihan doon. Nanlilisik ang kanilang mga mata at parang mas naging agresibo ang kanilang muka. Noon din, minabuti ni Placido ang lisanin ang maliit na nayong yon. Kahit papaano kasi, ay sapat na ang perang napagbentahan niya ng mga banig niya upang pambili ng gamot ng kanyang lolo Paco.
Bago pa man siya tuluyang nakalayo, narinig pa niya ang pagwika ng isang babae na susubaybayan daw nila si Placido. Kinabahan siya dahil sa kanyang narinig, kaya medyo naging balisa siya habang bumabiyahe pa uwi. Saktong pagkalabas niya sa nayong yon, nakasalubong niya ang mga babaeng nagbigay ng suhestyon sa kanya na pumunta sa naturang baryo. Nakangiting asong mga ito sa kanya na parang may kung anong binabalak. Sa kadahilanang ito, naglakas loob si Placido na tanungin sila kung bakit puro mga kababaihan ang nasa nayong yun. Napangisi naman ang mga babaeng yon at ang isa sa kanila ay nagwika. Mas madaling mamuhay kapag puro mga babae lang ang nasa paligid. Para sa amin, ang mga lalaking kagaya mo ay pagkain lang. Maswerte ka nga lang kung mapipili ka bilang tagapunla ng aming susunod na lahi. Hindi alam ni Placido ang kanyang sasabihin, kaya natahimik na lang siya. Tinitigan niya ang bawat babae roon, pero napansin niyang hindi sila tumititig ng diretso sa kanya. Magsasalita pa sana siya pero nagsimula nang umalis ang mga yon na animoy may kung anong takot ang biglang namuo sa kanilang sistema. Ilang sandali pang nakatitig si Placido sa kanila hanggang sa maisipan niyang magpatuloy na lang sa kanyang biyahe pa uwi. Nang madaanan niya ang bahagi kung saan niya nakita ang matandang kalahati lang ang katawan, ay hinambalos niya ang kanyang alagang baka upang maging mabilis ang paglalakad nito. Ni hindi na siya nakalingon sa talahiban kung saan niya unang narinig ang ungol na yon. Gawa ng natatakot siya sa kung anumang makita niya. Pagka-uwi niya sa kanilang bahay, ibinalita niya kaagad sa kanyang lolo na nakapagbenta siya ng banig. Matapos nun, dumiretso na siya sa kanilang bayan upang bumili ng gamot. Dahil may kalayuan ang kanilang baryo at lulan lamang siya ng kanyang baka, halos malapit nang dumilim nang makarating siya sa bayan. Hindi na rin siya nag-aksaya ng oras noon at bumili na siya ng gamot. Hindi inaasahan ni Placido na tila mas naging mabilis ang oras at tuluyan ng nilokob ng dilim ang buong paligid. Sa kadahilanang ito, ilang beses niyang hinambalos ang kanyang alagang baka nang sa gayon ay maging mabilis ang kanilang pag-uwi. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakbay nang may mapansin si Placido. Bakit kaya ang amoy ng hangin ay katulad ng samyo ng mga buhok ng alis sa nayo na pinaglakuan ko? Parang kakaiba. Ilang beses pa siyang nagpalinga-linga, ngunit dahil sa madilim na paligid, wala siyang gaanong nakita. Minabuti ni Placido ang magpatuloy at wag nang pansinin ang kanyang nalalanghap. Ngunit nasa kalagitnaan siya ng kanyang biyahe pa uwi, may kung anong ingay siyang narinig. Hindi niya matukoy kung ano yon, pero kinilabutan siya at mas uminit ang kanyang pakiramdam. Gawa ng walang kabahayan sa kanyang daraanan, minabuti niyang lumihis ng landas at piniling dumaan sa mga kabahayan. Di naglaon, nawala na rin ang nakakasulasok na amoy na kanyang nalalanghap. Doon na rin naisip ni Placido na marahil ay sinundan nga siya ng mga babaeng may mga mahahabang buhok. Hindi sila mga normal na tao? Bakit parang may kung ano silang tinatago? Tanong ni Placido sa kanyang sarili. Naisip na rin niya ang mga mukha ng babaeng yan at mas lalo siyang kinilabutan nang maalala niya ang mga mahahaba nilang buhok. Kahit paano ay lumuwag ang kanyang pakiramdam nang malaman niyang wala nang nakakasulasok na amoy sa hangin. Noong natatanaw na niya ang kanilang bahay, sa hindi malamang dahilan ni Placido, ay nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Nakapatay kasi ang kanilang gasera sa ganoong oras,
bagay na hindi naman ginagawa ng kanyang lolo. Habang papalapit siya ng papalapit sa tirahan nila, mas lalo pang nag-init ang kanyang pakiramdam. May mali rito eh. Tsak na may hindi magandang nangyari. Noon din bumaba siya sa kanyang baka, hinayaan na muna ito at tumakbo na siya pauwi sa kanilang bahay. Pagkarating niya sa tirahan nila, tinawag kaagad niya ang kanyang lolo. Subalit kahit na ilang beses na siyang tumawag dito, ay wala pa ring sumasagot sa kanya. Hinagilip na muna niya ang posporo, tsaka sinindihan ang kanilang gasera. Ganun na lang ang kanyang gulat nang malaman niyang wasak na pala ang dingding ng kanilang likod bahay. Ang mas lalo pang ikinagulantang ni Placido ay nang makita niyang napakaraming hibla ng buhok ang nagkalat sa sahig. Lumakas ang kabog ng puso ni Placido at nagkaroon siya ng kakaibang kutob. Nagmadali siyang pumasok sa loob ng kwarto nito at nanlumo siya nang makita niyang napakarami ring buhok doon at nakahandusay sa sahig ang matanda na puno ng sugat ang buong katawan. Wakwak din ang tiyan nito at ang laman nun ay mga hibla ng buhok. Lolo Paco, sinong may gawa nito sa inyo? Magbabayad sila. Hindi ako papayag na hindi makaganti sa mga pumatay sa inyo. Nanginig ang buong kalamnan ni Placido, dulot ng kanyang matinding galit. Agad ding pumasok sa kanyang isipan na marahil ang mga babaeng may mga mahabang buhok ang gumawa nun sa matanda. Noong mga panahong yon, walang ibang ninanais si Placido kung hindi ang maipaghiganti ang kamatayan ng kanyang lolo. Dahil alam naman niya kung saan matatagpuan ang mga posibleng pumatay sa kanyang lolo Paco, nagmadali siyang umalis sa kanilang bahay. Wala siyang ibang dala nung mga panahong yon, kung hindi ang ibinigay sa kanya ng matanda at ang itak na siyang ginagamit niya sa gawaing bukid. Nang makaalis na siya, halos manginig ang kanyang buong katawan dahil sa labis na galit na kanyang naramdaman. Alam niya sa kanyang sarili na hindi basta-basta ang mga nilalang na kanyang lulusubin at hindi man lang siya nakapaghanda. Bahala na ang Diyos kung ililigtas niya ako o hindi. Sambit pa niya. Alam niya sa kanyang sarili na binabalot na siya ng matinding galit, ngunit hinayaan na lang niya yon. Ang tanging nasa isipan niya ng mga sandaling yon ay ang maipaghiganti ang kanyang lolo. Ninais niyang sakyan ang baka patungo sa malayong nayon ng mga babaeng may mahabang buhok, ngunit alam niyang madali siyang mapapansin kapag ganon. Dahil dito, minabuti niyang maglakad na lamang para madali siyang makapagtago kung sakali. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaamoy siya ng hindi kaaya-ayang samyo. Agad din niyang naalala ang amoy ng mga buhok ng kababaihan sa nayong napuntahan niya, kaya naging malakas ang kutob ni Placido na nasa paligid pa rin ang mga yon. Lumabas kayo! At harapin niyo ako, mga aswang! Galit na sigaw niya habang iginagala ang kanyang paningin sa paligid. Walang ano-ano, bigla ang umihip ang malakas na hangin at sobrang baho ng amoy nito. Mas naging mainit din ang pakiramdam ni Placido sa hindi niya mawaring rason. Ilang sandali pa, napansin niyang may kung anong gumagalaw sa himpapawid. Sinipat niya ng maigi yon at napagtanto niyang mga aswang yon na may mahahabang buhok. 3 sila at halatang sabik na sabik silang pumatay ng tao. Habang nakatingala roon si Placido, ay may naulinigan siyang ingay na parang lagaslas ng mga dahon. Inisip niyang baka dahil lang yun sa ihip ng hangin, ngunit ganun na lang ang pagkagulantang ni Placido nang may pumulupot sa kanyang mga paa. Tiningnan niya yon at napamura siya nang makitang may 2 nilalang na nasa harapan niya.
Nagbabaga ang kanilang mga mata at meron silang napakahabang buhok. Alam ni Placido na ang buhok ng mga yon ay siyang nakapulupot sa kanyang mga paa, kaya hinugot niya sa kaluban ang kanyang itak. Inakma niyang putulin sana ang buhok na yon, ngunit bago pa man niya magawa yon, ay may pumulupot ding buhok sa kanyang kamay. Sa kadahilanang ito, hindi na igalaw ni Placido ang kanyang kamay. Magbabayad kayo. Hindi ako papayag na hindi ako Naudlot ang pagsasalita ni Placido nang sa hindi niya inaasahan ay may pulumpo ng buhok ang pumasok sa kanyang bunganga. Naging pahirapan din ang kanyang paghinga dahil may pumulupot din sa kanyang leeg. Subalit makaraan pa ang ilang sandali ay nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang katawan si Placido. Napansin din niya na tila nawala ang mabalasik na mukha ng kanyang kaharap, kaya naisip niyang marahil ay dulot yon ng kanyang mutya. Nang maramdaman na ni Placido na nagiging maluwag na ang mga hibla ng buhok na nakapulupot sa kanyang kamay, iginalaw niya ito at pinutol ang buhok na nakapulupot sa kanyang leeg. Noong makahinga na si Placido, ay pinutol din niya ang mga buhok na nakapulumpon sa kanyang bunganga. Napamura pa siya sa mga aswang na naroroon at agad ding tinaga ang mga hibla ng buhok na nakapulupot sa kanyang mga paa. Saktong matapos niyang putulin ang buhok na yon, bigla ang bumaba ang mga nasa ibabaw at doon na rin niya nawaring 4 na mga aswang yon. Napahawak siya sa kanyang itak at nag-antabay sa kung anumang susunod na mangyayari. Dahil alam niyang may proteksyon din siya laban sa naturang nilalang, hindi na siya nakaramdam ng takot. Ang tanging nasa isipan niya ng mga panahong yon ay ang maipaghigante ang kanyang lolo. Nang makita niyang hindi naman gumagalaw ang mga yon at tila nag-aabang lamang sa kung anong gagawin ni Placido, nagmadali siyang lumapit sa isa sa kanila tsaka sinubukan niyang tagain yon. Naging mabilis naman ang pag-ilag ng naturang aswang at kasabay nun ginamit ng nilalang na yon ang kanyang buhok upang atakihin si Placido. Nang mga sandaling yon ay nag-ibayo ang liksi ni Placido. Tinaga niya ang buhok ng aswang na yon at nang maputol ito mas lalo siyang lumapit sa nilalang na yon, sabay taga sa leeg nito. Isang malakas na pag-ungol ang nagawa ng nilalang na yon hanggang sa bumulwak ang kanyang dugo at nabuwal siya sa lupa. Agad ding ibinaling ni Placido ang kanyang paningin sa iba pang mga aswang at nagulat ang kanyang mga mata nang makitang lahat sila ay mabalasik na nakatitig sa kanila at ang kanilang mga buhok ay gumagalaw habang nakalutang sa ere. Sige, umatake kayo sa akin! At nang malaman niyo kung anong kaya kong gawin, sabi niya habang iwinawasiwas ang hawak niyang itak. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Placido, ay lumutang sa ere ang 4 na natitirang aswang. Nagmistulang payong ang mga buhok nila na nakasaklob sa ibabaw ni Placido. Subalit kahit na ganon, hindi pa rin natinag si Placido. Inihanda niya ang kanyang itak sa kung anumang gagawin ng mga aswang na yon. Walang ano-ano, bigla ang lumapit kay Placido ang 4 na aswang, kaya iwinasiwas niya sa ere ang kanyang itak na naging dahilan para maputol ang iilang hibla ng buhok ng mga yon na nagnanais pumulupot sa katawan ni Placido. Ilang sandali pa, napaangil ang isang aswang at umatake yon kay Placido. Agad naman niyang napagtanto na nais siyang sugurin ng aswang, kaya humugot siya ng kanyang lakas at saktong pagkalapit ng nilalang sa kanya ay tinaga niya ito. Tinamaan sa ulo ang aswang at nagkaroon siya ng malalim na sugat. Sa kadahilanang yon, galit na galit ding sumugod ang 3 pa. Hindi agad nakapaghanda si Placido
kaya nagawa siyang sagpangin ng 3 nakapaligid sa kanya. Samantala, ang mga buhok nila ay sumubok ding pumulupot sa ibang bahagi ng katawan ni Placido. Subalit dahil sa taglay na dignum ni Placido at dahil sa bertud na tinataglay nun, hindi siya nasugatan ng kahit mababaw lang. Napansin kaagad yon ng mga aswang, kaya napaatras sila. Subalit bago pa man makalayo ang isa sa mga aswang, ay nagawa na itong hawakan ni Placido sa buhok. Kahit na gumagalaw pa ang mga hibla ng buhok na yon at sinubukan na puluputan siya, walang naging pakialam doon si Placido. Bago pa man may kung anong gawin ng aswang, ay ginilitan niya ito sa leeg tsaka binitawan. Napaangil ang 2 nilalang nang makita nila yon at sa isang pag-isap ng mga mata ni Placido ay sumugod ulit ang mga ito. Pumulupot ang mga buhok nun sa mukha ni Placido at sumuot din ang iilang hibla sa kanyang ilong at tenga. Dahil dito ay nagwala si Placido, ngunit nang akmang tatagain na sana niya ang mga buhok na yan, inagaw ng isang aswang ang kanyang itak tsaka itinapon. Gawa ng wala ng armas si Placido, minabuti niyang gamitin ang kanyang natitirang lakas. Gamit ang kanyang kamay, hinawakan niya ang pulumpo ng mga buhok at sinubukang ibalibag ang 2 aswang. Ganun na lamang ang mangha ng mga natitirang aswang nang magawa ni Placido ang kanyang binabalak. Dahil sa kanyang ginawa, tumilapon ang aswang at maging siya ay halos hindi makapaniwala roon. Noon din, bago pa man muling umatake ang 2 sa kanya, ay hinagilap na ni Placido ang kanyang itak. Sa kabutihang palad, nakita niya rin kaagad yun. Sakto ring sumugod sa kanya ang isang aswang, kaya hindi na siya nagdalawang isip at nakaramdam ng takot. Sinalubong niya yon at bago pa man mawari ng aswang kung ano ang kanyang gagawin, nagawa na niyang tagain ito sa leeg na siyang naging rason para bumuluwak ang dugo roon. Nakita naman ng natitirang aswang ang ginawa ni Placido, kaya galit na galit yon. Sumugod siya habang ang kanyang buhok ay gumagalaw at nakahandang pumulupot kay Placido. Subalit dahil nakapaghanda na rin si Placido, nahirapan ng aswang na yon na ipulupot ang buhok nito sa kanya. Nagawa pang hilahin ni Placido ang kanyang buhok kahit na naglilikot ang mga hibla nun at hindi pa rin niya pinakawalan yon. Ngayon, naipaghiganti ko na ang pagkamatay ng aking lolo. Magiging tahimik na rin ang kanyang kaluluwa. Hindi ko kayo inargabyado, pero bakit dinamay niyo ang lolo ko? Mangiyak-ngiyak na wika ni Placido. Pagkatapos niyang magwika ng mga katagang yon, walang pagdadalawang isip niyang ginilitan sa lalamunan ang aswang na yon. Unti-unti ring kumalma ang mga hibla ng buhok nun. Di naglaon, ay nabuwal sa lupa ang aswang na yon na dilat ang mga mata. Napaiyak na lamang si Placido dahil hindi niya inaakalang mangyayari ang bagay na yon sa kanyang lolo. Di kalaunan, sinubukan pang tunguhin ulit ni Placido ang nayon kung saan nakatira ang mga babaeng aswang na may mahabang buhok. Subalit, nang marating niya yon ay wala ng mga tao roon. Marahil ay natunugan ng ibang aswang ang kanyang binabalak na gawin, kaya umalis din siya dahil ayaw nilang matulad sa mga kauri nila na pinaslang ng tao na merong tangan-tanga na dugong dignum. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam ko, karamihan sa inyo, lalo na yung panahon ng pandemic na nakikinig sa akin, alam tong dignum na to. Ito yung tinatawag kong pulang dignum. Meron ako dati neto sa page ko, pero ngayon kasi napaglimusan na natin yun eh.
wala na siya. Sobrang lakas ng dignum na to. Na kahit isabit mo lang yan sa bewang mo, wala na. Finish na. Lahat yan tanga niyang kaligtasan, lakas, pangontra sa aswang, kabal, at kung ano-ano pa. Kaya kita ninyo, yung matandang nagbigay sa kanya hindi mamatay-matay. Kasi tangan-tangan niya yung tinatawag nilang dignum dugo, pulang dignum, o dugong dignum. Maraming term yan Depende na lang kung saan probinsya kayo naroroon. Pero sobrang bihira nito kasi tayo, alam natin karamihan sa atin, yung mga dignum, di ba, itim. Dito naman, kulay pula. Tulad rin yan ng pulang omo. Yan, pareha sila niyan. Pero itong dignum na dugo, sobrang kakaibang level to. Di ko lang alam kung nakukuha rin ba to sa puno o sa isang uri ng hayop na kapag namatay kapag mahal na araw, may titigas na parte doon na dugo Tapos yun yung parang pinaka magiging mutya mo. Pero sobrang tigas nito Hindi to tulad nung dignum na itim na kahoy na alam naman natin kahoy, di ba? Pero ito kasi parang gawa siya sa pinatigas na dugo o parte ng bato na hindi ko mawari kung anong uri. Basta sobrang misteryoso ng gamit na to. Kaya sobrang swerte ng bida natin kasi sa kanya pinagkaloob yun Pero overall, masasabi ko sa kwento, napakaganda nito kung mas mahaba pa. Kaso isa lang yung sinin sa atin. Gusto ko pang malaman kung ano pa yung mga kagamitan nitong dignum dugo o dugong dignum Pero siguro sa inyo marami na nakakaalam yan. Kaya malaking bagay kung magko-comment kayo sa video na to. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.